Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky. And this is Micah's Secret File. Si Micah na meron ng pamilya nang biglang bumalik ang kanyang one and only Andrew, ang kanyang first love, ang kanyang first kiss, ang best friend ng kuya niya. At kung sinabi lang daw nito ni Andrew sa kanya na mag-antay siya, willing naman daw siyang mag-antay. Kaya lang hindi eh. Nabaling na sa iba ang kanyang pagmamahal at solid na solid ang kanilang pagmamahalang dalawa ng kanyang asawa na si Dan. So ang sabi na lang talaga ni Micah ay, kapag may mahal ka, sabihin mo. Paramdam mo. Don't take her for granted. Yun. Sino na po dito ang nakapagbaliwala ng isang tao at ngayon nagsisisi na siya? Haysht. Nanghihinayang ang puso ko. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Fabe Marshall Guerrero. Magandang hapon sa inyo, DJ Rocky, at sa ating mga listeners. Isang mapagpalang Lunes sa ating lahat. Keep safe, ingat po sa lahat. Ang masasabi ko sa letter sender na ito, kahit na hindi maganda yung katapusan ng love story, ganun talaga ang buhay. At magandang hapon sa ating lahat. Shout out nga pala sa aking girlfriend na si Rosel Dalida Losiano. Ingat kami kung asan ka man ngayon. Maraming salamat, DJ Rocky. More power in your show. Thank you so much. Ang nasabi lang ni Fabe Guerrero ay, ganun talaga. Ganun talaga eh, ang buhay. Parang minsan wala nang kahit anong explanation, diba? Para i-explain kung ano yung naganap sa iyo. It just happened. So, pakinggan naman natin ngayon ang kabisyo nating si Ten Rivera. Ten Rivera, pasok. Tugay po ang mamaraking gusto sa'yo, Sanger, na sayang. Kala ko kayo talaga na kung handa ka na mag-intay ngayong tao, bigla nga may pamilya na agad na yun talaga ang point na magkukungan natin na kung mahal mo isang tao, gagawin natin na kay ka kung di natin alam nga handa na tayo pero may iba na pala. Yun talaga. For me is na makagat na maging nga kung nga kapagkasyon mo, winnie ko hingkay ako at winnie ko sasabihin ko siya. Yun nagka-point ko. Ayan, sasabihin na lang daw ang nararamdaman. Ako na nag-interpret para sa inyo, guys. Sabihin na lang ang nararamdaman para walang pagsisisi sa huli. Eto naman sabi ni Darwin Russell. Micah, siguro dyan nalaman ni Andrew ang halaga ng isang tao nung nawala ka. Nawala ang presensya mo. Natakot kasi talaga siya. Kaya, moving on is better to start a new chapter for his life. Yan po ay galing kay Darwin Russell. Hi din po kay Echo Kunanan. Shoutout daw kay Sir Jamer Catalia ng LCR Scanning Boys. Yung mga nagsascan na boys dyan kayo lagi kayo nakikinig Pero wala kayong lagay
Hi din po kay Melissa David, Joey Bonaobra, Ana Bendan, nagpapa-shoutout sa Bendan family in Davao del Sur at sa mama niyang kumakain ngayon. Ito naman sabi ni Denrel o Rendel Soriano, matapang humalik, duwag umamin. No ba yarn? Pabati po ng happy birthday kay Jericho Cunanan from Rendel Soriano. Actually, natawa ko dun sa ginawa ni Andrew. Ang tapang-tapang humalik pero duwag umamin. Sa bagay, maraming ganyang lalaki. Yung tipong nauna yung halik pero hindi nag-DTR as in define the relationship. Halik-halik lang, gano'n. Parang manok, tuka lang ng tuka, gano'n. Ay din kay Arnie Tromata. Nasa huli talaga ang pagsisisi kaya mas okay. Nasunggab agad. Huwag na magpatumpik-tumpik. Pakita mo na mahal mo ang tao. True. Bago pa may mauna sa iyo at makapasok na hindi iyo. Ay. Eto naman sabi ni Palulim Jomar, nasa huli ang pagsisisi, ngayon na may asawa ka na, focus ka na lang sa magiging anak niyong dalawa. Shoutout po kina Luisa Mark Joseph na nagkakape kahit mainit. Thank you. Eto pa sabi ni Charles Sancho, I'll be the one who want to and make sure that you'll be alright because my faith is gone. Aha, you'll be the one pero you got away pala. Gusto mo yon? Comment lang. Buti alam mo Charles Sancho, ha? Sinasabi ko po sa inyo, real time po yung mga comment na natatanggap natin dito sa programa natin. Kaya minsan nakakabasa po ako ng mga mema lang talaga. O, ito pa sabi ni Igop Moto Vlog. Magandang hapon, ganoon talaga sa buhay. Sana man lang si Andrew nagpaalam muna at nagsabing mahal niya itong si Mika o si Micah. Willing na nga ang bumalik eh. Ay, shoutout po sa TNVS The Boss Grab Cars and Solid Independent Riders Group, Kapitolyo Chapter. More power po sa Love Radio at sa programa mo DJ Rocky. Shoutout kay Christian Villaverde na sobrang daldal sa office from Ibanez, Ricky. Hello din po kay Arnie. Ayan. Happy birthday daw kay Ezra Scarlett. Sabi pa ni Aija Arsenal, dapat talaga mapag-usapan bago ito mawala lahat. Gaano ba kahalaga na ma-verbalize mo yung nararamdaman mo para sa isang tao? Yung dapat sana love story na meron kayo, biglang boom, hindi pa natuloy. Yun eh. Pag hindi mo na-verbalize yung nararamdaman mo, wale patutunguhan, wale direksyon ang lahat. Parang ano lang yan eh. Gusto mong pumunta ka ng Pangasinan. Pero paano ka pupunta ng Pangasinan kung hindi ka lalabas ng bahay? Kung hindi ka sasakay ng bus, kung hindi ka papara ng tricycle palabas dyan sa subdivision ninyo, o palabas dyan sa lugar ninyo, sa barangay ninyo. Yung ganun ba? So kailangan talaga gumawa ka ng paraan para matupad yung gusto mong mangyari sa buhay. So kung gusto mo yung isang tao, gusto mo siyang makasama, gagawa ka ng paraan. And you have to do it now. Meron tinatawag na right time, best time. Pero sa pagsasabi ng nararamdaman, especially yung paghanga at pagmamahal sa isang tao, sinasabi yan agad-agad. Binigyan ka na ng pagkakataon ng tao eh. Aw, sayang. Huwag tularan si Andrew. Charot with harot. Pero valid din yung naramdaman ni Andrew ah. Yung tipong natakot siya, pinangunahan siya ng mga inhibitions niya, pinangunahan siya ng anxiety niya, yung feeling niya wala pa siya may pagmamalaki sa pamilya mo. Actually, good thinking yun para sa isang lalaki na iniisip niya yung pwede niyang maipagmalaki sa mga magulang mo, yung paano siya haharap. At para sa'yo. Pero wala na eh. Nauna yung mga takot niya. Nauna yung pag-iisip niya doon kesa sa pagsabi sa'yo ng totoong nararamdaman niya. Pwede naman kasi sabihin yun agad-agad eh. Yung iba nga eh, kahit hindi totoo sinasabi agad eh. Alam mo yun? Pero sila yun. So may this be a lesson for everybody. Especially the torpe guys. Especially the torpe people out there. Marami tayong kinakatakutan sa buhay. Hindi naman mawawala yun eh. Yung takot na nararamdaman natin.
But do not let fear block you from experiencing something great. Huwag mong hayaan yung takot na nakawin yung posibilidad na sumaya ka ng todo. Huwag mong hayaang mabuhay sa takot. Because you will never experience joy. At mababalot ka ng puro panghihinayang. Unless kaya mong mag-bounce back at kaya mong maging nonchalant. Na parang kung sakaling ito yung consequences ng mga desisyon mo dahil medyo na-late ka, di mo nasabi agad yung nararamdaman mo, okay lang, babounce back ka, move on na lang, ganon talaga ganon. Pero kung hindi ka ganung klaseng tao, then it's time to reassess your decisions in life, reassess your perspective in life. Baka may kailangan lang calibration. Tarik ng calibration. Baka may kailangan lang ayus-ayusin, ganon. Kaysa yung forever kang manghinayang. And para naman sa ating secret file sender na si Micah, buti na lang marunong ka rin manindigan sa iyong desisyon. Sana tuloy-tuloy na ang pagiging family woman mo. Maingatan mo ang sarili mo sa pagbe-belly rest mo. At sana ay magsilang ka ng healthy baby child. Healthy baby child pa, di ba? Redundant na. At sana hindi ka naguluhin ni Andrew. Kung nandyan man siya, bilang part of the family na lang. I mean, part of the family na best friend ng kuya mo, parang kinakapatid mo na rin or kapatid mo na, yung ganon. Sana magbago yung tingin mo ng ganon. Kasi baka mamaya naman, ilapat mo yung pa yung sarili mo dyan, tapos biglang boom! Natukso na ang mga loko. Ganon. So, tao po ang lalayo sa tukso. Hindi po tukso ang lalayo sa tao. So, depende din yan sa pagkakakilala mo sa sarili mo. So, again, sa lahat po ng mga kabisyo natin out there, okay lang naman talagang magmahal. Okay lang magsabi ng tunay na nararamdaman. Mas okay na masabi mo yung nararamdaman mo sa isang tao kaysa sa mahuli ang lahat. Balutin ka ng sobrang panghihinayang. So, pag may mahal ka, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Sabihin mo na mahal mo siya. Tapos mag-send ka agad ng GCash. Kasi sabi, paramdam mo agad yung pagmamahal mo. Di send ka. Charot! Anyway, if you wanna share your secrets to me, share it to me via my email account, rakitera@gmail.com. I gotta say BRB as in Bathroom Break Yourself with me, DJ Rocky, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Micah's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!